Kaya't nasawan. Pag nasabali at tao dito unan. Idoon ko man tinilaw. Ay, nakatarong kaman. Pagtugtugak. Badit! Lukatan tiri daw. Badit! Oh. Kasi na, pagdalimbag to iti tawa mi iti siya. Di ka lang kami natawat yawan na rehas na. Kamatag mo sino na dyan. Dandali ko makamatan. Oh, ato ti kuyo ti pato na. Pare. Sika? Ako nga, pare. Hindi ka asaw na ti pare. Adala inted ko kini bakit mo. Inted mo iti rabrabe. Uwan, pare. Ulbud ka. Apay nga rin at impuak kay ti tawa, ha? Ako pare, pasensya ka na. Nasulisugak lang kami ni asawa mo. Hawaran kay ti pain. Ay, Pare, gusto. Pare, sorry. Bayok ka. Saan ka labanan? Tamo ka baso ko. Ng pangasim ta pakawanan na ka. Saan ka kuman arumar da ito'y nakababain ko mga ibasit. Tulog naman namin, pare. Ng pangasim ta pakawanan na ka. Saan kuman arumar da ito'y ta nakababain. Panag ko nam. Basta kalakaday takid kidawam. Sa iro ka. Sana na mauli, pare. Umadaywa. Kat sana ko nga pagpakita pa kada kayo nga agasawa. Basta pangasim. Ilimad mo kumata nakababain. Among magayang tagbayin. Yung apay nginaramid mo, ayok! Bridge. Lakay. Awanan mo kay tibain. Karang sandya nga babae. Astan. Pangasim. Pagawanan naglakay. Awanan kayo tibain. Apay naramid yung kanyak ti kastoy. Apay! Aklo naganagbaan sa laklakay. Nasulisunak ka ni Elmer. Hindi. Nabartot dito yung balay. Ay, nasulisunak ka ni Elmer. Iti addaw akas taunay ti bartot mo? Hindi naginom kayo. Kat kas taunay abartot mo. Aklo nag-anagbaso laklak. Aklo nag-anagbaso laklakay. Nasulisunak ka ni Elmer. Hindi naginom kayo dito yung balay. Kat nabartot ka. Kaya't mo asawan. Adda na pasamak ka na kayo, ide. Aklo nagbaso lang, di. Anakin ka na mapakawanag. Nasaanan. Aklo na kasi pupuso. Kaya't mo ti sumunod kanyang man, kasta ka di, ha? Saan? Nababain ako na yan kan ka. Awan rupa ko ni sangok kan ka. Nakababain na ito yung inaramid ko. Among gaya man nakapapain. Yung apay na inaramid mo. Apay!